Ituturo ko kung paano malaman ang sirang baterya. Akala ko, calculator ang sira. Sinubukan ko ang 3 baterya, ngunit ayaw nag-response, kaya gumamit ako ng tester para malaman ko ang problema. Nag-select ako ng range 2.5 volts DC at sinimulan Kaking mag-test. Una ang isa walang deflection, ito'y sira. Pangalawa may measure ngunit mahina, gayon din ang pangatlo. Bumili ako ng bagong baterya at aking na-measure 1.5 volts DC, ibig sabihin ito'y malakas. Sinubukan ko ilagay sa calculator at ito'y nag-turn on. Ito po si Nonoy Rivera. Salamat po.